Sa Pangasinan naman, hindi bawal ang mga bading. Sila-sila nga ang nagpagandahan at nagtagisan ng galing sa pagrampa sa isang beauty pageant. Sulya pa natin sila sa pagtutok na ito ni Lala Roque. Mukhang tataob ang mga beauty queen kung makikipagsabayan sa pagrampa sa mga contestant ng gay beauty pageant sa Barangay Tuboy sa Asingan, Pangasinan. Ang 24 na kalahok nagpasiklab sa kanilang suot na summer dress o kaya naman swimsuit. Ang isang ito talaga namang bigay todo sa pag-project. Kili-kili naman ang tila gustong ipagmalaki ng contestant na ito na todo taas ng braso habang pumupustura. Hindi naman mawari kung bikini nga ba ang suot o nakalimutan lang magpambaba nitong isang contestant. Bidang-bida naman sa kompetisyon ng 18 si Anne-Marie Trinidad na nag-uwi ng Flawless Skin Award. Ito raw ang unang pagkakataon na nagkaroon ng beauty pageant sa naturang barangay bilang pagdiriwang ng kanilang pista. Lala Roque, nakatutok, 24 oras.